good morning mga kabady. Medyo madilim. Ayan na po tayo ngayon. Magkakabit naman tayo ng quick release ng manibela ng ating bibi. So, ayan ho, si Ian, yung Reynan and Son, ano? Yung aming shop din ang tropa. Dito na kayo magpapagawa, ha? Actually, marami na rin silang nagawa dito, yung mga ka-member natin. So, yan. Mabait, murang maningil. So, kaya tropa din natin yan, tropa. Wala dito yung dalawa kanyang bataan. Si Kuya Nilo. Saka si Jay. Ako po. Kuya Nilo, lasinggero. Patay tayo dyan. Baka mapanood sa YouTube eh. Patay tayo dyan.